What's up guys? Welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng Shimano XT brakes, M8120 4-piston brakes ng Shimano. So ilalagay natin siya dito sa Trek Remedy 8. Diyan. With internal cable routing siya. Kaya, ayun. Sana hindi ako mahirapan. Kasi first time ko lang din gagawin to. So ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko siya gagawin. Pero bago natin simulan, no, kung naalala nyo, kung napanood nyo yung last na video ko, yung last na post ko, kung saan trinay ko to sa trail, first time ko siyang niride sa trail, all stock. Kung hindi nyo pa napapanood, ilalagay ko yung link dito sa taas, dito, or dito. Basta nasa taas lang yan, or sa description sa baba. So sabi ko doon sa video na yon, kailangan ko mag-decide kung alin sa dalawa yung ikikip ko. So yun na nga, napag-desisyonan ko na itong Trek Remedy 8 na lang, na 2021 model, ang ikikip ko. Dahil mas gusto ko lang yung feel niya sa trail, at feeling ko mas nakokontrol ko siya kaysa doon sa Norco Range. At saka, syempre, mas bagong model siya, 2021. Kaya, let go na natin yung Norco Range. So, ayun. Papalitan ko yung ibang parts ng Trek Remedy. Lalo na yung brakes kasi nga hindi ko gusto yung SRAM Code R. Hindi ko gusto yung feel niya. Mas gusto ko yung Shimano XT. Yun. Simulan na natin. So, una natin gawin, tanggalin natin tong brakes, yung cable niya sa brake lever. So, ayun, ingatan nyo lang na wag nyo pipisilin habang nakatanggal kasi may lalabas na mga oil dyan. Tapos, etong olive na gamit dito sa SRAM Code R na to is, eto kasing SRAM Code R na to ay, Stealth Amaji, kung tama pagkaka-pronounce ko. So, itong olive niya ay nai-screw lang, natatanggal siya. Tignan natin kung matatanggal natin. So dahil matigas siya, hindi ko siya matanggal. Pinutol ko na lang. Mukhang mas madali pa yun. Ayun, pinutol ko na lang siya. Pagkatapos putulin, kunin nyo lang tong lock. Ito. Tsaka tong rubber cup. Lagay nyo sa safe na place. Tapos, kuha kayo ng cable. Ng inner shifter cable. Tapos, yung parang stopper niya. Ayan kung nakikita niyo, parang stopper. Lagay nyo sa end ng shifter cable, yung kabilang dulo, yung may parang metal. No. Tapos, eto, kabit nyo sa dulo dito. Yan. Yan, ilalagay nyo lang siya dyan. Para pag hinatak natin yung lumang cable, ito yung parang magiging guide natin pag ikakabit na natin yung bagong brakes. So, yun. Simulan natin. So, nakikita nyo, itong Trek Remedy ay meron siyang ganyan, rubber sa pinagpapasukan ng kable. Kaya, kailangan natin yan tanggalin. Tapos, yan, meron din dito. Lalabas siya dito. Papasok siya dyan. Tapos, lalabas dun sa likod dyan. Dyan. So, yun, natanggal ko na siya. Ito siya. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan siya. So, ayan. Hatakin na natin ngayon yung lumang kable. So, yun, lumalabas na siya dito. So, ayan. Hatakin nyo lang siya. Kita nyo, lumabas na yung cable. So, make sure lang na hindi lalagpas dun. Tapos, hatakin nyo lang ulit dito. Natin dito. So yan, nakalabas na yung buong cable, tapos naiwan sa loob yung shifter cable niya.
yung wire. Yun yung magiging guide natin pag pinasok natin mamaya yung bagong cable. Make sure lang na kapag ginawa nyo yun, yung kabilang cable nakalabas pa rin, no, tulad yan. So yun, natanggal na natin. Tanggal lang natin to. Ito na siya. Tanggal na. Easy. So pwede na natin tanggalin tong brake lever. Pero ingatan nyo lang na wag nyong mapipisil yan siya kasi nga lalabas yung mga oil. So next na natin gagawin, lalagay na natin yung bagong brakes, tong Shimano XT. So yun, i-install na natin yung Shimano XT na brakes. Ito siya. Pero dahil baliktad yung setup ko kasi dito yung setup nila, yung rear na brakes nakalagay sa kaliwa at yung front nasa kanan. So sa akin baliktad, yung rear ko nasa kanan. Kaya kailangan kong ilipat yung cable na nandito sa, dati kasi lumabas yung cable dito sa right side. So kailangan sa left side siya lalabas ng frame. Kaya kailangan ko lang siya ilipat ng konti. Ayun, next, kabit na natin tong lever. So yan, kabit lang natin. Kabit na natin siya. Pag kinakabit nyo, medyo i-ganon siya para siguradong walang lalabas na oil. Tanggalin ulit natin yung rubber. Meron ulit bolt yan. Kailangan natin tanggalin. Tanggalin lang natin yung ano niya, yung bolt ulit dito. Pasensya na, medyo dumidilim na. Kailangan ko nang bilisan. So pag natanggal niyo na to, pwede niyo nang hatakin yung ano, cable. So ayan, nahata ko na siya. Ganun ulit. Ingatan niyo lang na huwag pisilin tong lever kasi may lalabas na oil dyan. Pero dito sa Shimano na olive niya, hindi yan natatanggal, kundi gugupitin talaga natin. Hindi gupitin, kailangan natin siyang putulin, no? So yun, putulin natin siya. Tapos lalagyan natin ng panibagong olive tsaka insert. Ayan. Lagyan natin yung olive. Tapos yung insert. Medyo mahirap lang ipasok yung insert, no? Kasi wala akong gamit. Meron talagang dapat yung gamit to para may pasok mo siya na mas maayos. Ginagawa ko, pinupukpok ko lang. Papasok naman siya. So yun, after ilang minuto, naipasok ko rin yung insert. Hirap siya ipasok eh. So yun, kabit na natin. So kailangan natin tanggalin tong ano, yung olive, yung lock, tsaka yung rubber. Huwag nyo kalimutan ikabit yan mamaya. So reverse naman ng ginawa natin kanina. Nakikita nyo to. Yan. Kakabit na, papasok naman natin tong yung end nung bagong brakes. Kapit natin siya dyan. Tapos hatakin lang natin yung cable wire. So nakita nyo, ayun na siya. Nakalabas na siya dun. Ito na siya. Nakalabas na siya. Hatakin lang natin tong cable. Yun yung guide natin. Yun. Kita nyo? Ayan. Lumabas siya. Nice. Oh, nice. So, ikabit lang natin yung caliper. Tapos, tanggalin na natin to. Kasi hindi na natin siya kailangan. At kailangan natin i-bleed yung brakes. Kasi may mga oil na lumabas. Kabit natin yung rubber. Yung bolt. Tapos yung olive. Tapos, so pasok mo lang yun sa lever.
Tapos yung olive dyan. Ipupush natin siya gamit itong bolt na to. So, higpitan nyo lang. So, higpitan lang natin to. Tapos, yung olive, madudurog yun dun sa loob. Hindi siya madudurog, pero yun yung magiging parang seal niya. So, yun. Nakabit na natin. Ayun yung rubber. Tingnan muna natin kung ayun, kailangan i-bleed kasi nawala yung oil niya. Daming nawala. So yun, success tayo. Naikabit natin yung Shimano XT, pero kailangan ko lang siyang i-bleed, no? Kung gusto nyong gumawa ko ng video kung paano mag-bleed ng hydraulic brakes, comment nyo lang dyan sa baba. So yun na nga, so yun yung ways kung paano ka mag-install ng hydraulic brakes sa internal cable routing na frame, tong Trek Remedy 8. Ganun siya, kaya yun. Salamat sa panonood at see you next time.